Board member ng mahusay, Honorable Gigi Sakati, ng papadisan Hanaton Maduruto, na SB member Marlo Tuminio, Kuratsa. Sana ayon halitin yung sa manon mga kalanasan o pagkaroon ako sana ay ang sulay labinan at mga bisita nag-aandang manirang ikagalaw may nakukos yan may sensilyo pa nagtino tong ay nagpapapulsa alala Good lamig po ay patron mga lalok lang namin nanaw at madaman at tumaglasan nag-aarik ng turansan sikat good pininga sa nagawon palagi na mga okasyon mga alagasan kong patanong mula sa gula at iaayon bisita, mabuhay, mga postura ay nagkakalimutan at barba. Honorable anatong board member Gigi Sakati and anatong SB member Marlon Tuminio.